Welcome to Learn Filipino through Comprehensive Input with Papa Jedder, who is handsome and sexy today. Kumusta? Ako ulit si Papa Jedder. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating mga daliri. Ako ay may dalawang mga kamay. Ang bawat kamay ay may 5 daliri. 1, 2, 3, 4, 5. 5 daliri. 1, 2, 3, 4, 5 daliri. At dahil dalawa ang aking mga kamay, ako ay may 10 daliri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 10, 10 mga daliri. Ilan ang aking mga daliri? 10. 10 ang aking mga daliri. Ikaw, ilan ang mga daliri mo? Hanggang dito na lamang. Hanggang sa susunod. Paalam! Ako ay may 2 Kumusta? Again, take 4. Kumusta? Ako po ulit si Papa Jedder. Ako po ulit.